Barangay Love Stories. Love Stories. Sa panahon ngayon, kung gaano kahirap maghanap ng totoong pag-ibig, ganon din kahirap makakita ng totoong kaibigan. Isang kaibigan na mapagkakatiwalaan, maasahan at handang gawin ang lahat para sa iyong kapakanan. Ikaw, kapuso, kaya mo bang isakripisyo ang lahat, magsinungaling sa sarili mo at sa taong minamahal mo para lamang sa iyong kaibigan? Dear Papa Dudut, simula noong nagka-pandemic ay nabigyan ako ng chance para pag-isipan ang naging takbo ng buhay ko. Marami akong bagay na nagawa sa nakaraan na pinagsisisihan ko, pero kahit papaano, ang mga pagkakamaling ito ay nakatulong para mag-grow ako bilang isang individual. Sumulat po ako sa inyo, Papa Dudut, para ibahagi ang isa sa mga kamaliang nagawa ko nitong mga nagdaang taon. Wala naman akong ibang mapagkwentuhan ito, kaya naisip kong sa inyo ko na lamang po ibahagi ang aking kwento. Gusto ko rin kasing malaman ang opinyon ng inyong mga listeners kung tama ba ang ilang bagay na pinanindigan ko. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Robina. 28 years old na po ako at isang professional photographer na nakatira dito sa Metro Manila. Mahiyain po akong tao at isa ito sa mga pangunahing katangian ko. Hindi ko po ito ipagkakaila, pero hindi rin po ako proud dito. Siguro ang ugali kong ito ang naging dahilan kung bakit simula pagkabata ay nahirapan akong makahanap ng mga kaibigan. Dumagdag pa rito ang pagiging strict ng parents ko. Wala po kasi akong muwang sa mundo noon nang mamatay ang nakakatanda kong kapatid. 8 years old lamang po siya noon nang masagasaan siya ng sasakyan sa harapan mismo ng bahay namin. Ang insidenteng yon ang rason kung bakit sobrang naghipit ang mga magulang ko sa akin noong kabataan ko, Papa Dudut. Hindi ko po naranasang maglaro sa kalye kasama ang mga kapitbahay namin. Hatid sando rin po ako noong nag-aaral pa ako sa elementary at high school. Dahil dito ay naging mailap po ako sa mga tao at nasanay na mapag-isa. Kaya hindi na po nakapagtataka na lumaki akong walang kaibigan. Bukod kasi sa pagiging mahiyain, pinagkaitan din po ako ng pagkakataong makahanap ng kaibigan. Hanggang sa dumating po sa buhay ko si Eunice. College na ako noon at kumukuha ng kursong Bachelor of Arts in Mass Communication nang makilala ko siya. Ate, may nakaupo ba rito? Ha? Wala. Upo na ako Sige. Akala ko late na ako, mas late pa pala yung prof natin. Oo nga eh. Anong pangalan mo? Robina. First year ka rin? Oo, Masscom. Ako rin! Baka magka-block pa tayo. Anong oras next class mo? Mamayang 10 pa, NSTP. Wait nga, check ko lang sked ko. Ah, 10 a.m. tapos ang sunod 11:30, Phil History? Oo, tama. So blockmates nga tayo. Hi, I'm Eunice. Ako nga pala si Robina. Oo, sinabi mo na kanina. Oo nga pala. So bakit naman Masscom ang pinili mong course? Ako? Gusto ko kasi pursue yung passion ko sa photography. Ooh, mahilig kang mag-take ng pictures? May mga sample ka ba dyan? Patingin naman ako. Wala akong dala dito eh. Nasa bahay yung portfolio ko.
Ano usually mga kinukunan mo? Mga tao ba? Scenery, pagkain? Ako kasi hanggang selfie lang eh. Kahit ano. Pero karaniwang kinukunan ko, pictures ng sunset. Minsan kumukuha rin ako ng pictures ng mga tao sa public places. Pero hindi pa ganong maganda photography skills ko eh. Inaaral ko pa nga kung paano mag-edit ng raw photos. Ako naman, hindi ko pa talaga alam kung anong gusto kong gawin sa future. Hanggang ngayon, undecided pa ako sa path na gusto kong sundin eh. Eh bakit ka nag-mascom? Di ko rin alam. Feeling ko madali lang kasi ang mascom eh. Actually, ang gusto ni Papa, kumuha ako ng medical course. Eh hindi naman yun talaga ang gusto kong trabaho. Ayoko mag-work sa ospital, no? Tsaka maiksi lang yung PC ko kaya hindi ako pwedeng maging medic. Kaya pass talaga ako dun sa gusto ni Papa. Mabuti naman sinuportahan ka pa rin kahit hindi mo siya sinunod. Wala naman siyang choice eh. Hindi naman siya yung nagpalaki sa akin. Anong ibig mong sabihin? Hiwalay na kasi yung mga magulang ko. Civil naman silang dalawa kahit papano, kaya nakakasama ko pa rin sila pareho. Pero hindi nga lang sabay. Nakatira kasi ako sa mama ko. Sa kanya ako lumaki. Pero kapag nagkakaroon ako ng tampo kay mama, dun ako kay papa. Yun ang benefit ng pagkakaroon ng hiwalay na magulang. At least para sa akin Ewan ko lang sa iba. Maswerte ka pa rin kasi may choice ka na makasama mo sila pareho. Yung iba kasi kapag naghiwalay ng mga magulang, isa lang sa dalawa ang pwede nilang piliin. Siguro nga swerte talaga ako. Bakit ikaw? Hiwalay din ba ang parents mo? Hindi naman, pero sobrang strict nila sa akin. Ako na lang kasi natitira nilang anak eh. Only child ka? Ako rin, only child. Actually, dalawa kaming magkapatid pero namatay yung kuya ko nung bata pa siya. Hala, ganun ba? Nakakalungkot naman. Ganun talaga ang buhay. Wala tayong alam sa kung anong pwedeng mangyari bukas. Totoo yan. Tulad ngayon, wala pang prof. Eh di sana diniretso ko na lang yung tulog ko kanina. Baka naman narito lang yung prof natin sa sked niya. Di kaya? Ewan ko lang. Tara na, alis na tayo. Ha? Hindi ba natin hihintayin yung prof natin? Anong oras na 7:40 na. Wala na yun. Eh paano kung dumating siya? Eh di sabihin natin, inayos natin ang sked natin kaya hindi tayo naka-attend ng class. Halika na, kain tayo sa cafeteria. Hindi pa ako nagbe-breakfast eh. Sige. Hindi na po ako iniwan ni Eunice simula noong araw na yon, Papa Dudut. O ano ang rason niya ay hindi ko po alam pero sumama na lang din po ako sa mga trip niya dahil wala pa naman akong gaanong kakilala sa school kasi kakasimula pa lang ng school year. Doon na po nagsimula ang friendship namin ni Eunice, Papa Dudut. Nung una medyo nahirapan akong sabayan siya sa mga bagay-bagay dahil sobrang magkaiba po ang personality naming dalawa. Kung ako ay tahimik lang, siya naman ay sobrang ingay. Hindi niya kayang manahimik ng 5 minuto. Lagi siyang may sinasabi at laging may dalang kwento. At hindi siya naperme sa iisang lugar. Hindi nga nagtagal, Papa Dudut, ay nasanay din naman kagad ako sa ugali niya. Gustong gusto ni Eunice na laging nasa kanya ang center of attention. Palibasa, palabiro rin kasi siyang tao. Maganda at mataray sa unang tingin pero kenkoy ang kanyang totoong ugali. Sa tawag ngayon, isa siyang babaeng bakla. Malakas ang kanyang karisma sa mga tao. Kayang-kaya niyang makipagkaibigan sa mga hindi niya kilala sa loob lamang ng 1 minuto. Kaya nga po sobrang laki ng paghanga ko sa kanya dahil nag-uumapaw ang self-confidence ni Eunice. Isang bagay na wala ako. Papa Dudut, napatunayan ko ang pagiging totoong kaibigan sa akin ni Eunice nang minsang ipaglaban niya ako sa isang professor. Nabiktima kasi ako noon ng isang professor na mahilig mag-power trip. Lagi niya ako noong binibigyan ng mababang grade sa mga output ko kahit na deserve ko namang magkaroon ng mataas na grado. Natatakot naman ako magsalita at lumaban sa pagiging unfair ng professor namin noon kaya si Eunice ang nagsalita para sa akin. Sa ginawa niya, nadabay siya sa pangpapower trip ng professor namin at pareho kaming binagsak ng semester na yon. Ganon pa man ay walang pagsisisi si Eunice sa ginawa niya dahil alam niyang siya ang nasa tama. Malaki ang pasasalamat ko sa mga ginagawa ni Eunice para sa akin, Papa Dudut.
Kahit na hindi naman niya kailangan gawin ang mga bagay na yon, bilang kapatid bilang kapalit ay sinikap kong maging mabuting kaibigan sa kanya. Ako ang naging sandalan at takbuhan niya tuwing nagkakaroon siya ng problema, lalong-lalo na pagdating sa kanyang love life. Ayan, ito na yung pinabibili mong pagkain. Ang hilig mo talaga sa matatamis. Kailangan ko ng something sweet ngayon para maalis yung pagka-bitter ko. Oh, bakit bitter na naman? May problema na naman kayo ng jowa mo. Nakwento ko naman sa iyo yung nangyari, di ba? Last week pa yun ah. Hindi pa ba kayo nagkakaayos hanggang ngayon? Wala nang kailangang ayusin kasi tapos na kami. As in, wala na kayo? Oh my gosh, kailan pa? Kagabi lang. Actually, wala na talaga kaming chance na magkaayos. Kagabi lang namin ginawang official para wala nang problema. Wala na ba talagang chance? Kahit 10% lang? Wala na. Zero. Nek-nek niya. Ano akala niya sa akin, maghahabol? Sa ganda kong to, hindi ako marunong maghabol, no? Kala mo naman kung sinong gwapo, height pa lang talo na. Ano ba kasing nagustuhan mo sa lalaking yun? Ewan ko ba? Ginayuma yata ako ng buwisit na yun? Sabi ko naman sa'yo may something talaga sa lalaking yun. Ugali pa lang, hindi na mapagkakatiwalaan. Paano naman kasi? Ang galing niyang mambola. Daig pa yung mga sales lady sa mall. Ako naman tong si tanga. Naniwala naman sa mga sinasabi niya. Ganun naman talaga ang mga lalaki Sasabihin lahat ng gusto mong marinig para makuha nila yung gusto nila. Hindi ka na natuto. Pero alam mo kung anong mas nakakainis? Alam kong bare minimum na nga yung binibigay niya. Hinahayaan ko pa siya sa mga ginagawa niyang kasalanan. Ang tanga ko talaga. Alam mo, nag-iiba talaga ang ugali mo, no? Kapag nai-inlove ka. Ang tapang-tapang mo sa ibang tao, tapos kapag nagka-jowa, parang maamong tupa. Ewan ko ba kung anong klaseng mahi ka meron ng pag-ibig na yan? Kaya nila siguro sinasabi na magical ang love kasi kahit pangit, pumopogi kapag na-inlove ka. Naku, mararanasan mo rin yan kapag nagka-jowa ka na. Ay sus, wag muna. Study first bago jowa. Hindi ka kasi marunong lumandi Palagi kang napipipi pag nakakakita ng mga bagong muka. Paano ka na lang kung wala ako? Wag mo kasi ako itulad sa'yo, masyadong marupok. Hoy, hindi O, aminin mo, nakailang boyfriend ka na since first year college? 4. 5 kaya! 5 ka dyan. Gusto mo bilangin natin? Yung irregular student na kaklase natin sa PE, yung nursing, yung kaibigan ng pinsan mo, yung nang ghost sa'yo, tapos itong huli. O ano ha? Excuse me, yung nursing, fling lang yon, hindi yun counted. O sige, sabihin na nating 4. Pero marami pa rin yun ha. Masyado ka kasing mabilis ma-fall sa mga lalaki Para ka nag-window shopping sa mall na kapag may nagustuhan, bili agad. Tapos sa huli, magsisisi. Sa habulin ng best friend mo May magagawa pa ba ako? Habulin nga, palagi namang niloloko. Bunga nga mo ha, nananakit. Basta ako, may araw din ng mga manluloko na yan. Akala ba nila, aalis na lang ako basta sa buhay nila nang walang pasabog? Bakit? Anong plano mong gawin? Papahirapan ko ang ex ko. Kala niya makakatakas siya sa panluloko niya sa akin. Ano ngang gagawin mo? Kilala ko mga kaibigan niya. Close rin kami ng nanay niya, kaya kapag ako talaga nagsalita, magtago na siya. Alam ko lahat ng mga baho ng lalaking yun. Masyado ka namang mapaghiganti. Hayaan mo na lang yun. Gawin mo na lang siyang lesson sa buhay mo nang sa ganon hindi ka na maloko sa future. Di naman ako makakapayag dyan. Kilala mo ako, Rubina, at hindi ako basta-basta umaatras. Taurus kaya to. Kaya kong itolerate pag-uugali ng mga tao, pero pag sinaktan na ako, hindi ako basta nagpapatawad. Bala ka dyan, matanda ka na, alam mo nang ginagawa mo. Ganyan dapat, support ka lang sa bestie mo. Parang kinakampihan mo pa yung lukulukong lalaking yun Mabilis talagang ma-fall sa mga lalaki si Eunice Papadudut. At kung gaano siya kabilis ma-in love ay ganon din siya kabilis magsawa o maiwan ng mga lalaking kanyang minamahal. Hindi na nakapagtataka kung marami ang nakapila sa kanya dahil maliban sa charismatic na personality nito
ay may tinatago rin siyang ganda. Taglay nito ang morena beauty at tangkad na maaaring ipantapat kay Rabia Mateo. Kaya niyang dalhin ang sarili kahit na nakasando o shorts lamang siya. Ganon kalakas ang appeal niya. Papadudot ma-pride na tao si Eunice. Kung maaari ay hindi niya gustong ipakita sa publiko na nasasaktan siya. Pero ang totoo niyan, malambot ang puso ni Eunice. Lalo kapag pag-ibig na ang pag-uusapan. Kaya naman tuwing broken-hearted siya ay ako ang laging support system niya. Sa akin siya palagi naglalabas ng hinaing at sama ng loob niya. Kapag naka-move on na siya mula sa taong nanakit sa kanya, agad kanyang aalisin sa buhay niya nang walang pag-aalinlangan. Ganon ang naging takbo ng buhay pag-ibig ni Eunice Papadudut. Simula noong nakilala ko siya, parang trial and error ang love para sa kanya. Kung hindi nag-work, iiyakan niya pero mag-move on din kaagad siya. Pagkatapos noon ay ekis na sa buhay niya yung mga ex niya. Mabait at masayang kaibigan naman si Eunice pero nakakatakot din siyang kaaway. Ipaglalaban ka niya sa mga taong umaagrabyado sa iyo. Pero kapag siya ang inagrabyado mo, ikaw mismo ang lalabanan niya. Sa loob ng halos 10 taon ay ganoon na po ang naging setup ng pagkakaibigan namin ni Eunice Papadudut. Ipinagtatanggol niya ako sa mga taong hindi ko kayang labanan samantalang ako naman ang sumasalo sa kanya tuwing nadadown siya. Dahil dito mas lumalim pa ang friendship naming dalawa. Pero masusubok ang tibay ng pagkakaibigan namin ni Eunice sa pagdating ni Aldred sa buhay namin. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papadudot, ako ang unang nakakilala kay Aldred mula sa trabaho. Bagong hire lang siya noon bilang video editor matapos mag-resign at mag-solo ang dati naming editor. Unang araw pa lamang niya sa trabaho ay naging kaibigan na kaagad niya ang mga tao sa opisina. Mula pagpasok at pag-uwi ay hindi siya nauubusan ng energy. Daig pa niya ang nakainom ng energy drink. Nakikita ko sa ugali niya si Eunice Papadudut. Pareho kasi silang social butterfly na kaagad nakaka-vibe sa mga tao sa paligid nila. Kayang-kaya nilang mag-adjust sa iba't ibang personality ng mga taong nakakasalamuha nila. Bilang ako ang pinakatahimik sa grupo, ako ang paboritong inaasar at tinutokso noon ni Aldred. Nung una, inis na inis ako sa ugali niya, lalo na kapag kinukulit niya ako. Kung kailan busy ako sa trabaho, pero nasanay din naman ako sa ugali niyang yon kalaunan. Sa mga kulitan at asaran na yon ay nakabuo kami ng pagkakaibigan ni Aldred. Sincere at totoo kasi siya. Yan ang pagkatao niya. Kaya mabilis ko siyang nagustuhan. Kaya niyang ilugar ang pagiging palabiro niya at marunong magseryoso sa mga oras na kailangan. Aaminin ko sa inyo, Papadudut, na sa unang araw pa lamang ng pagkikita namin ay na-attract na ako sa physical appearance ni Aldred. Hindi ko naman itatanggi na gwapo talaga siya. Para siyang nanggaling sa isang fashion magazine na pinotoshop ang mukha niya. Matangos ang ilong, chinito at manipis ang labi na hawig sa mga sikat na K-pop idols. Matangkad at makinis ang kanyang balat na parabang suki sa derma. Kapag pinagsama-sama ang mga katangiang ito ni Aldred, baka pati kapwa niya lalaki ma-fall na sa kanya. Ganon po ang nangyari sa akin, Papadudut. Sa ilang buwang pagsasama naming dalawa ni Aldred sa trabaho ay gumaan na po ang loob ko sa kanya. Eto sana ang gusto kong sabihin kay Eunice noon na sa wakas ay nahulog na ang puso ko sa isang tao. Pero nang ipakilala ko si Aldred kay Eunice, hindi ko ine-expect ang naging takbo ng mga pangyayari.
Saan? Yung naka-red ba? Oo! Eunice! Aldred, dito na ako. Salamat sa pagsama sa akin ha. Wala yun. San ka na ngayon? Mag-iikot-ikot na siguro muna ako rito sa mall tapos uwi na rin. Be, ang tagal mo ha. Ang usapan 4:00. Anong oras na ho? Hello. Rubina, hindi mo naman sinabi sa akin na may kasama ka pala. Katrabaho ko, katatapos lang namin sa work. Sinabayan lang niya ako sa pagpunta dito. Uy, nakilala mo naman ako sa friend mo. Sorry naman. Aldred, si Eunice, best friend ko. Eunice, si Aldred, kasama ko sa work. Hello, Aldred. Hi! Ikaw pala yung kaibigan ni Rubina na palagi niya kinukwento sa akin. Sa wakas, nakilala na rin kita. Ay, ganon? Ikaw, Rubina, ha? Baka kung ano-ano nang kwento mo dito kay Aldred tungkol sa akin. Wala pa naman ako masyadong nakukwento sa kanya tungkol sa'yo. Nababanggit lang kita sa tuwing nag-uusap kami. So, ang Aldred ba may jowa na? Nako, wala pa. Wala pang natatalisod. Ako rin, wala pang jowa. Pero hindi ako naniniwala sa'yo. Sa gwapo mong yan, imposible namang wala kang jowa. Marami ka sigurong ka-fling, no? Baka naman ikaw yung lalaking takot sa commitment. Sana nga marami na lang akong ka-fling. Kaso wala talaga eh. Eh baka naman kasi boyfriend ang hanap mo. Uy, Eunice, grabe ka ha. Mas maganda na yung sure para as early as now ay magkaalaman na. So far, babae pa rin naman ang hanap ko. Mabuti naman kung… Alam mo, late na tayo sa reservation natin. Halika na. May pupuntahan pa ata si Aldred eh. Sandali lang, nag-uusap pa kami eh. Bye, Aldred! May pupuntahan ka pa, di ba? Oo, may lakad pa ako. Sige na, maiwan ko na kayo. Ano ba yan? Mauna na ako sa inyo. Nice to meet you, Eunice. Bye! Kunin mo na lang kay Rubina yung number ko, ha? Ikaw talaga! Bakit ba? Ikaw, ha? Hindi mo sinasabi sa akin na may binabakuran ka na pala. Anong binabakuran? Katrabaho ko lang yun, no? Hindi nga. Yung totoo, Rubina. Jowa mo yun, ano? Magtatampo na ako sa'yo. Di ka na nagsasabi sa akin ng mga ganap mo sa buhay. Walang ganap. Magkatrabaho lang talaga kami. Eh, ba't kanya hinahatid? Bakit? Hindi ba pwede? Sus, ang showbiz mo. Pero aminin mo, type mo siya, no? Hindi ah. Kung magkakaroon man ako ng bet na lalaki, ikaw ang unang makakaalam nun. So, hindi mo bet si Aldred? Hindi. Ang juicy mo naman, be. Final answer na ba yan? Oo nga, ang kulit. Kasi kung hindi mo siya bet, ako na ang jojowa sa kanya. Pasok siya sa checklist ko. My gosh, kinikilig na naman ang puso ko. Ikaw talaga? Ilakad mo ko sa kanya, ha? Ay nako, Eunice. Sige na, please. Oh, sige na. Pero kapag nasaktan ka ulit, hindi ko nakasalanan yun, ha? Promise, walang sisihan. The best ka talaga. Kaya mahal na mahal kita eh. Nang bola pa. Tara na nga. Papadudot, sinolo ko na lamang ang nararamdaman ko kay Aldred matapos kong malaman na may gusto rin si Eunice sa kanya. Sino ba naman ako para tumapad kay Eunice kung confidence pa lamang talong-talo na ako. Simula noong magkakilala ang dalawa ay palagi na namin kasama si Aldred tuwing lumalabas kami ni Eunice. Ang dating duo ay naging trio na. At syempre ako naging wing girl ni Eunice katulad ng napag-usapan. Masakit man sa loob ko pero ginawa ko ang trabaho ko, ibinida ko ang kaibigan ko kay Aldred at lahat ng magagandang katangian ni Eunice ay pinagmalaki ko kay Aldred. Parang papeles na inilakad ko si Eunice para lamang magustuhan siya nito. At sa mga sumunod na linggo ay mukhang naging effective nga ang ginawa ko dahil mas naging close pa nga ang dalawa. Sa totoo lang, papadudot. Tuwing nakikita ko sila na masayang magkasama, lihim po akong nasasaktan. Para bang binabackstab ko ang sarili ko. Naiinggit nga ako kay Eunice dahil napakadali lang niyang ilabas ang mga emosyong nararamdaman niya. Very vocal siya sa mga bagay na gusto niya kaya mabilis niyang nakukuha ang mga ito. Samantalang ako, papadudod, ay kailangan ko pang mag-ipon ng sapat na tapang para masabi ko ang totoo na nararamdaman ko. Kung kailan naman may lakas na ako ng loob na magsalita ay saka naman
huli na ang lahat. Naiinis nga ako sa sarili ko noon dahil hindi ko kayang magpakatotoo sa nararamdaman ko. Pilit kong itinutulak ang taong gusto ko sa iba. Hindi ko alam na ako na pala ang nananakit sa sarili ko. Sa mga sumunod na buwan ay nagpatuloy ang pag-push ko kay Aldred para kay Eunice. Pero sa mga panahong yon ay na-realize ko na wala talagang gusto si Aldred sa kaibigan ko. At napatunayan ko yon nang minsang mag-usap kaming dalawa ni Aldred. Rubina, Bakit? tapos ka na dyan? Marami pa akong i-edit pero bukas ko na lang siguro itutuloy yung iba. Bakit? Tara, kain tayo sa labas. Libre mo? KKB, Ay pass, next time na lang. ang kuripo talaga nito. Sige na, ako nangantaya. Joke lang yung tanong ko kanina. Hindi talaga ako pwedeng ngayon. May pupuntahan ako Alam mo kung sino magandang i-invite? Si Eunice. Ikaw tong inaaya ako tapos pagtutulakan mo ako sa iba. Sorry, hindi talaga ako pwede ngayon Si Eunice pwede yun anytime. Kaladkarin yun Go yun sa lahat ng aya sa kanya. Alam mo, napapansin ko lang lagi mo sinasali si Eunice sa usapan. Habang kumakain, bigla mo na lang isisingit ko anong favorite food ni Eunice. Kahit sa trabaho, bigla mo na lang siya babanggitin out of the blue. Nakakahalata na ako sa ginagawa mo Bakit? Ano bang ginagawa ko? Magmamaang-maangan ka pa ba? Di ako pinanganak kahapon, Rubina. Masyado kang obvious Sasabihin ko na sa'yo para hindi ka na mapagod. Hindi ko type si Eunice. Bakit naman? Perfect girlfriend na si Eunice Maganda, sexy, mabait. Medyo makulit nga lang pero maaasahan siyang tao. Ipaglalaban ka niya basta nasa tama kayo. Sa hindi ko nga siya gusto. Ibang hinahanap ko at hindi si Eunice yun. Mas magaling ka pa sa akin Sino bang gusto mo, Aber? Ikaw? Ha? Baliw! Joke time ba to? Huwag mo akong ginaganyan, Aldred, ha? Hindi naman ako nagjo-joke Sa dami ng tao dito sa office, ikaw ang palagi kong inaayang lumabas. Sumasama ako sa lakad nyo ni Eunice dahil sa'yo. Kinukulit kita, inaasar kita lagi kasi nga yun lang ang paraan para makausap kita. Hindi ko alam kung napapansin mo yun o hindi, pero yun ang totoo. Gusto kita, Rubina. Alam mo namang patay na patay sa'yo si Eunice, diba? Bakit? Required ba na gustuin ko siya porket patay na patay siya sa akin? Hindi naman, pero sana bigyan mo siya ng chance. Mabait na tao si Eunice. Napupunta lang siya sa maling tao kaya lagi siyang sawi sa pag-ibig. Paano kung maling tao rin ako? Hindi yan. Bagay kayong dalawa. Bagay na bagay. Swak kayo sa isa't isa. Tsaka alam ko yun dahil pareho ko nakikita ang personality ninyo. Compatible kayo. Sobra. Hindi ikaw magde-decide nun, Rubina. Kung compatible kami o hindi. Si Cupido ka ba? Ikaw na ba ngayon ang nagdedesisyon para sa mga tao? Kung sinong dapat nilang mahalin? Yun lang naman ang hiling ko sa'yo Bigyan mo ng chance si Eunice. Promise, hindi ka madidisappoint. Baka nga pasalamatan mo pa ako Nakakawalang gana naman. Kung ayaw mo sa akin, sabihin mo na lang na ayaw mo. Hindi yung kung ano-ano pa sinasabi mo. Pinagpipilitan mo pa ako sa ibang tao Gusto mo, sa'yo na tong puso ko para ikaw na lang mag-decide para sa akin. Hindi naman sa ganon. Gusto ko lang naman na… Isang tanong, isang sagot. Oo, hindi lang ang sagot. Wala ba akong chance sa'yo? Pero totoo nga, kung kay Eunice ka… Eunice. Lagi na lang Eunice. Nakakarindi na Sabihin mo na lang kung hindi mo ako gusto. Kung wala akong chance sa'yo, para tapos na. Dami mo pang sinasabi. Oo na, gets ko na ayaw mo sa akin. Nandadamay ka pa ng ibang tao. Ba't ka nagagalit? Hindi ako galit. Naiinis ako sa'yo. Bahala ka dyan. Papadudot, hindi ko alam kung bakit hindi ko pa kinagat ang opportunity na dumating sa akin nung time na yon. Chance ko na dapat yon na magtapat ng nararamdaman kay Aldred, pero dahil sa magkahalong kaba, takot at hiya ay umurong ang buntot ko at muli akong nagtago sa sarili kong pagkakaila. Inisip ko rin noon na maaaring maging reaksyon ni Eunice kapag nalaman niyang may gusto rin ako sa lalaking napupusuan niya.
Lalo na kapag nalaman niya na sa akin pala may gusto si Aldred at hindi sa kanya. Ayokong saktan ng best friend ko, Papa Dudut, kaya nag-decide na ako na itago na lamang ang totoong nararamdaman ko para hindi na gumulo ang sitwasyon. Alam ko rin naman na mabilis magsawa sa lalaki si Eunice. Sa tagal ng pagsasama naming dalawa bilang magkaibigan ay hindi ko pa siya nakitang tumagal sa isang relasyon. Allergic kasi siya sa mga long-term relationship. Ang sabi ko sa sarili ko noon ay hihintayin ko na lamang na ma-fall out of love si Eunice kay Aldred. At kapag nangyari yon ay baka ready na akong sabihin kay Aldred ang totoo. Yun nga lang, Papa Dudut, hindi nagkatotoo ang inaasahan kong mangyari. Sa mga sumunod na buwan, mas naging close pa ang dalawa hanggang sa unti-unting nawala na ako sa picture. Nagkaroon po ng sariling mundo sila Aldred at Eunice at dumating nga sa puntong lumalabas na sila nang hindi na ako kasama. Ang trio bumalik na sa pagiging duo. Ang kaibahan nga lang, ako ang naalis. Nalaman ko na lamang sa mga sumunod na araw na ang lalaking gusto ko at ang best friend ko ay magjowa na pala. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Hindi naman naging kami ni Aldred, Papa Dudut. Pero naging broken ako ng araw na malaman ko ang balitang sila na ni Eunice. Iniyakan ko ang taong hindi naman naging akin. Parang akong sira dahil ako rin naman ang naging dahilan kung bakit ako nasaktan. Hindi ako nagpakatotoo, itinulak ko si Aldred palapit kay Eunice. Hindi ako nagsabi sa best friend ko na ako ang naunang nagkagusto kay Aldred. Nabigyan nga ako ng pagkakataong umamin pero pati yun ay sinayang ko. Tapos ako ngayon ang nagdadrama na para bang bida sa teleserye na inagawa ng asawa. Durog na durog ako noon, Papa Dudut. Habang nakikita silang sweet sa isa't isa, ganun pa man ay pinilit kong maging masaya. Kailangan kasi dapat kong ipakita sa best friend ko na full support ako sa relasyon nila ni Aldred. After all, ako ang naging wing girl niya. Hindi rin naman ako totally nawala ng pag-asa ng mga panahon na yon. Pinangahawakan ko pa kasi noon ang katotohanang hindi kaya ni Eunice ang tumagal sa isang relasyon. Medyo selfish pakinggan pero pinapanalangin ko noon na sana ay hindi sila magtagal ni Aldred. Masama ng kaibigan kung masama, Papa Dudut, pero yon ang inaabangan kong mangyari. Mabilis na dumaan ang mga araw, umabot sila ng 1 buwan, 5 buwan, hanggang sa nag-celebrate na nga sila ng kanilang anniversary. Handa na akong bumitaw noon, Papa Dudut. Pero bigla akong sinapian ng tapang nang minsang mag-inom kami nila Aldred kasama mga katrabaho namin. Doon nagtapat ako ng totoong nararamdaman ko sa kanya, Papa Dudut. Rubina, ano, kaya mo pa? Nakakarami ka na yata ng inom ah. Kaya pa! Inom pa tayo! Maaga pa oh! Lasing ka na yata eh. Namumula ka na oh. Tama na yan. Sabing kaya pa eh. O sige, kaya pa kung kaya. Pero pahinga ka muna, okay? Ituloy mo ulit mamaya. Tungga ka ng tungga dyan eh. May pinagdadaanan ka ba? Wala naman. Happy ako, hindi ba halata? Masaya ako. Masayang masaya. Ikaw ba? Ako? Masaya rin naman ako. Sana all! Kumusta na kayo ng best friend ko? Okay naman kami ni Eunice. Going strong. Alam mo,
Tama ka nga sa sinabi mo na pasasalamatan kita balang araw. Ang galing ko, no? Nagdilang anghel ako. Sabi sa'yo eh. Kayo talagang para sa isa't isa. Nung una talaga, hindi pumasok sa isip ko na may chance kaming dalawa ni Eunice. Sobrang layo niya sa mga hinahanap kong katangian ng isang babae. Kayong dalawa? Oo naman, magtatagal kami. Sisiguraduhin ko yan. Para naman kahit papano magkaroon si Eunice ng mahaba-habang karelasyon. Noon kasi, mahaba na para sa kanya yung 3 months eh. Noon yun kasi mga bata pa kayo noon. Pero tingin ko naman, seryoso na si Eunice ngayon. Nako, maniwala ka sa akin. Halos 10 taon na kaming mag-best friend niyan. Kaya kilalang kilala ko na siya. Madaling magsawa si Eunice. Kaya nga, galingan mong maging boyfriend niya kasi kung hindi, nako. Iiwan ka nun. Sandali nga. Ano bang gusto mong palabasin? Wala naman. Nagsasabi lang ako ng totoo. Alam kong nakainom ka pero sana marinig mo yung mga sinasabi mo. Parang sinisiraan mo na si Eunice eh. Di ba ikaw nga ang number 1 na nagtulak sa akin na ligawan siya? O ngayon kami na, bakit ganyan lumalabas sa bibig mo? Hindi ko siya sinisiraan, okay? Sinasabihan lang kita sa pwedeng mangyari. Walang mangyayari sa amin. Ano, manghuhula ka na rin ngayon? Ba't ka ba nagkakaganyan? Ba't ako nagkakaganito? Hindi ko alam. Baka kasi nagsiselos ako. Baka lang naman. Ano nagsiselos? Dahil ba nawawala ng atensyon sa'yo ni Eunice? Di ba ito naman ang gusto mo mangyari? Hindi ako nagsiselos sa'yo. Nagsiselos ako kay Eunice. Di ka ba marunong magbasa ng body language? May gusto ko sa'yo, Aldred. Gusto kita. Matagal na. O, ayan na. Ayan na yung sagot sa tanong mo noon. Gusto kita. Mas nauna ako nagkagusto sa'yo kaysa kay Eunice. Pero ano pa bang magagawa ko? Kayo na eh. Kaysa magpaka-bitter, hindi magpaka-plastic na lang ako. Kunwari masaya para sa inyong dalawa. Kahit na yung totoo, sasaktan ako. Bakit ngayon mo lang sinabi? Kasi ayoko magalit si Eunice sa akin. Ayoko masira yung pagkakaibigan namin. Natakot ako. Pero ngayon okay lang kahit masira ng pagkakaibigan nyo? Okay lang kahit magalit na siya sa'yo? Hindi ko alam. Sa totoo lang, hindi ko talaga alam, Aldred. Pero gusto kong malaman mo na matagal kong binuo yung tapang na meron ako ngayon para sabihin sa'yo yung totoo. Kaya sana may chance pa ako. Nahuli ka na, Rubina. Mahal ko na si Eunice. Siya na ang laman ng puso ko. Siya na ang gusto ko kaya malabo na mangyari ang gusto mo. Pero sinabi mo sa akin no na gusto mo ko. Sabi mo ayaw mo kay Eunice. Noon yun. Natatandaan mo pa ba kung ano naging sagot mo sa akin nung nagtapat ako sa'yo? Sabi mo, kay Eunice na lang ako. Ipinagtabuyan mo ako. Ipinilit mo ako sa ibang tao tapos ngayon gagawin mo sa akin to? Sa amin ng best friend mo? Rubina, ang sabaw nga kapag hindi mo pinansin ng ilang oras, lumalamig. Pag-ibig pa kaya? Pero pwede namang initin ulit, di ba? Pwede namang ibalik kung gugustuhin mo. Yun ang problema. Paano kung ayaw ko na? Siguro tama nga na ganito ang nangyari. Kasi paano ako magmamahal ng babae na sa simula pa lang, hindi na ako kayang ipaglaban. Papadudot na wala ang amats ko sa mga sinabi sa akin ni Aldred ng gabing yon. Masakit palang masampal ng katotohanan. Ayoko bang umiyak pero pagka-uwi ko ng bahay ay kusang nagsipaglabasan sa mga luha sa mata ko. Bigla akong naawa sa sarili ko. Napakalaki ng pagsisisi ko sa mga maling desisyon na ginawa ko, Papadudot. Kung pwede lang sanang bumalik sa unang araw na pagkikita namin ni Aldred. Doon pa lamang ay aaminin ko na ang katotohanan. Sana ay hindi ko na lamang siya ipinakilala kay Eunice.
Sana umamin na lang din ako noong nagtapat siya sa akin. Sana pinaglaban ko na lamang ang nararamdaman ko. Pero papadudot ang masaklap na katotohanan hanggang sana na lamang ang lahat ng yon dahil tunay ngang laging nasa dulo ang pagsisisi. Sa sumunod na araw ay kapansin-pansin ang pag-iwas sa akin ni Aldred sa trabaho. Naintindihan ko naman kung bakit niya ginagawa yon. Maging ako ay wala na rin namang mukhang ihaharap sa kanya matapos ang nangyari sa aming dalawa. Pero kinapalang ko na ang mukha ko ng araw na yon para pakiusapan si Aldred na huwag nang banggitin pa kay Eunice ang mga nangyari. Sinabi ko rin sa kanyang kalimutan na ang mga sinabi ko ng gabing yon at ibaon na lamang ito sa limot. Ayokong eto pa ang pagmula ng gulo at pagkasira ng pagkakaibigan namin ni Eunice. Dahil sa nangyari, sinimulan kong ilayo ang sarili ko kina Aldred at Eunice. Kahit anong pagpapanggap pa ang gawin ko, hirap na akong itago ang nararamdaman ko noon. Para nga sa ikabubuti ng isip at puso ko ay umiwas na lamang ako sa kanilang dalawa pero napansin kaagad ni Eunice ang ginagawa ko. Kaya nilapitan niya ako upang kumustahin kung may problema nga ba. Rubina! Ang busy mo be Oh, Eunice! Anong ginagawa mo dito sa office? Susunduin ko sana si Aldred. Lalabas kasi kami kaso masyado yata ako napaaga. Hindi naman. Actually, pa-out na kami. Mag-OT nga lang ako kasi may hinahabol akong deadline. Mukhang busy ka nga talaga, ang kalat ng desk mo eh. Ay, sobra. Marami kasing events last week kaya ang daming trabaho. Hindi na nga ako makagala. Nakita mo na ba si Aldred? Doon ang desk niya Oo, nag-usap na kami. Ang totoo niyan, kaya ako nagpumilit na sunduin siya dito sa work kasi gusto talaga kitang makita. Ako? Bakit naman? Anong bakit? Baliw ka. Tagal mo na kayang hindi nagpapakita sa akin. Hindi ka nagbabasa sa GC. Hindi ka rin nagme-message sa akin. Mabuti nga si Aldred, araw-araw kang nakikita rito kasi magkatrabaho kayo. Paano naman ako? Kung hindi kita dadayuhin, hindi ko pa malalaman kung humihinga ka pa ba o hindi na. Sorry naman. Sobrang busy ko lang talaga nitong mga nakaraang linggo. Peak season kasi, kaya maraming occasions. Sunod-sunod ang mga kinakasal, debut, pati binyag. Actually, marami pang nakabook for next week kahit itanong mo pa kay Aldred. Kahit na, dapat nag-a-update ka pa rin paminsan-minsan. Bahala ka. Iisipin kong iniiwasan mo na ako. Hindi mo naman ako iniiwasan, di ba? Hindi Ba't naman kita iiwasan? Para kang sira. Busy lang talaga. Babawi na lang ako next time. So hindi ka makakasama sa amin ni Aldred ngayon kung iimbitahin kita? Kayo na lang muna. OT nga ako, di ba? Enjoyin yung dalawa yung date ninyo. Gagawin mo pa akong chaperone. Ano ba yan? Miss na nga kita eh. Basta promise mo bumawi ka sa susunod ha? Oo nga, promise. Ay, nga pala. May good news ako sa'yo. Good news? Ano yan? Secret pa to ha, kasi hindi pa namin nilalabas sa public. Pero dahil best friend kita, deserve mong malaman. Ang alin? Na-promote ka ba sa trabaho mo? Hindi, mas good news pa. Tingnan mo tong nasa daliri ko. Oh, sing-sing. Bumili ka ng sing-sing? Oh my gosh! Huwag mo sabing... Yes, be! Nag-propose na sa akin si Aldred. Kailan pa? 3 days ago. Actually, nagulat nga ako eh. Parang normal day lang naman yun para sa akin. Kumain kami sa labas, nagkape, manunood pa sana kami ng movie. Kaso hindi namin bet yung palabas, so sa bahay na lang kami nagmarathon. Tapos, napag-usapan namin yung tungkol sa kasal. All of a sudden, naglabas siya ng maliit na box. Akala ko nung una prank lang. Tapos pagbukas niya, may sing-sing, be!
Ang sweet naman. Pero hindi yun yung dream proposal ko ha. Ang iniisip ko, magpo-propose siya sa open space, sa ilalim ng full moon, tapos red petals everywhere. Meron ding nagpapatugtog ng violin somewhere, tapos nakadress ako, samantalang siya naka-formal attire. Luluhod siya sa harap ko, tapos tatanungin ako ng, "Will you marry me?" Tapos hindi ko alam na may kumukuha pala ng video. Siyempre, iiyak ako. Then magva-viral kami sa Facebook. Tapos, mapapansin ng KMJS at i-interviewin ako ni Jessica Soho. Doon ko ikakwento ang love story namin. Siyempre, kasama ko sa love story namin kasi ikaw ang naging tulay kung bakit kami nagkakilala ni Aldred. Hoy, nakikinig ka ba? Ba't ka tulala dyan? Iniisip mo yung dream proposal ko, no? Pero para sa akin, okay na rin yung ginawa ni Aldred. Simple lang, private at personal. Hindi man kasing bongga ng inaasahan ko yung nangyari. At least, finally, mangyayari na yung inaasam-asam ko. Ikakasal na ako, be! Congrats. Okay ka lang ba talaga? Ba't parang ang lalim ng iniisip mo? Okay lang ako. Bigla ko lang naalala yung mga nakatambak kong trabaho. Ah, ganun ba? O sige, maiwan na kita kung busy ka talaga. Baka nakakaabala pa ako. Anyway, yun lang naman ang gusto kong sabihin sa'yo. Pero huwag mo munang pagsasabi, ha? Oo, walang makakaalam. Congratulations ulit sa inyo ni Aldred. Usap tayo kung hindi ka na busy kasi ikaw ang magiging maid of honor ko. Matik na yan, bawal tumanggi ha. Hindi pa naman kami ikakasal agad kaya huwag ka mag-alala. Baka next year pa siguro yung kasal. Kasi kailangan pa namin mag-ipon ni Aldred. Masyado kasing excited yung lalaking yun nag-propose agad. Pero balitaan kita sa details ha, kasi sasamahan mo ako mag-plan. Grabe, excited na ako mag-try ng mga wedding dress, mag-cake tasting, tapos pumili ng entourage. O sige na, maiwan na kita dyan. Text mo ko kung kailan ka free ha. Kailangan natin ng girl time, okay? Bye! Sige, bye. Ingat kayo sa lakad nyo ni Aldred. Kung masakit na para sa akin na malamang magkasintahan na sina Aldred at Eunice, may masasakit pa pala dito, Papa Dudut. At eto ay ang malamang ikakasal na silang dalawa. Para bang nag-malfunction ang utak ko nang nalaman ko yon. Wala akong nasabi sa binalita ni Eunice at biglang bumigat ang dibdib ko. At para bang natapala ng semento ang lalamunan ko't hindi kaagad ako nakapagsalita. Bilang dakilang kaibigan, kinailangan kong ngumiti, magtatalon sa tuwa at i-congratulate ang best friend ko na sa wakas ay nahanap na niya ang forever niya. Mag-isa kong hinarap ang heartbreak ko, Papa Dudut, at kasabay nito ay pinangatawanan ko pa rin ang pagsuporta ko sa relasyon nilang dalawa ni Aldred. Sa katunayan niyan, ako pa nga ang tumayong maid of honor ni Eunice. Isa ako sa mga nagplano sa dream wedding nilang dalawa. Ako rin ang naging official photographer para sa prenup photos nila at sa araw mismo ng kasal. Lahat ng yun ay ginawa ko para sa best friend ko kahit na ang kapalit nito ay ang pagkadurog ng puso ko. Papa Dudut, wala naman akong sinisisi sa mga nangyari kundi ang sarili ko. Hindi ko pwedeng ibaling ang sisi kina Aldred at Eunice dahil wala naman silang ibang ginawa kundi ang magmahalan. Ako ang nanakit sa sarili ko sa pamamagitan ng paglayo mula sa kaligayahang abot kamay ko na sana. Matapos ikasal sina Aldred at Eunice ay dahan-dahan akong dumistansya sa kanila. Busy na sila noon sa pagbuo ng sarili nilang pamilya kaya hindi na nila napansin ang paglayo ko sa buhay nila. Umalis ako sa dati kong trabaho at nagbukas ng sariling photography business. Sinikap ko pong kalimutan ang mga nangyari, Papa Dudut, pero minsan ay dumarating pa rin ako sa point kung saan ay bumabalik sa mga alaala ko ang isang pagkakataong nasayang. Sa ngayon ay meron na akong boyfriend. Foreigner po siya. Taga-Ireland at bagamat LDR ay ginagawa ko pa rin ang best ko upang hindi na muling maulit ang mga pagkakamaling nagawa ko sa aking nakaraan.
Ang tanging hiling ko na lang sa ngayon ay sana ay tuluyan na akong makapag-move on mula sa multo ng aking nakaraan. Dito na po nagtatapos ang kwento ko, Papa Dudut, at sana'y kapulutan ng aral ang storyang binahagi ko sa inyo. Magandang araw and God bless. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Rubina. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Barangay LS 97.1 Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Ang ilaw ng tahanan o isang nanay ay madalas na humuhubog sa pagkatao ng isang anak. Sa pamilya kasi ay nanay ang mas madalas na sandalan at kinukuhanan ng lakas kahit na may mga oras na siya ay nanghihina na. Patuloy siyang nagpapakatatag hindi lamang para sa kanyang anak kung hindi para sa kanyang buong pamilya. Ang sulat na ating babasahin ngayong Sabado ay pinadala ng ating kabarangay na si Shane, isang anak na lumaking wala ng tatay. At parang wala na ring nanay kahit kasama niya ito sa bahay. Mula kasi nang magkaisip siya ay hindi siya nakaramdam ng kahit na anong pagmamahal mula dito. Puro pagmamalupit lamang ang naranasan niya mula sa kanyang nanay. Hanggang sa makaramdam siya ng pagmamahal mula sa kanyang naging nobyo na si TJ. At dahil sa kanilang relasyon ay maaga niyang mararanasan ang maging isang ina. Gusto mo na bang makilala si Shane at malaman ang malungkot na kwento ng kanyang buhay? Handa ka na bang mainis at maiyak sa sulat na ibabahagi niya? Minsan ba ay naranasan mo na ring pagkaitan ng pagmamahal? Hanggang kailan mo nga ba dapat tiisin ang pananakit ng isang magulang? O dapat na iwanan mo na lamang sila para maramdaman mo ang tunay na kalayaan? Si Shane kaya? Ano kayang ginawa niya para maging masaya siya? Paano kaya siya magpapakananay kung siya mismo ay hindi nakaranas ng pagmamahal mula sa isang ina? Malalaman natin ang ginawa niyang paraan dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories Number 1. Dear Papa Dudut, lahat tayo ay nangangarap na magkaroon ng isang buo at masayang pamilya. Ayun nga lang, hindi lahat ay sinaswerte na mabiyayaan ito. May ilan na magkakahiwalay man ang mga magulang, nakakatanggap pa rin ng pagmamahal mula sa kanila. At may ilan naman na kagaya ko na kahit kasama pa sila, ni katiting na pagmamahal ay hindi nakaranas mula sa kanila. Papa Dudut, Shane na lang ang itawag ninyo sa akin. 34 years old, taga Mandaluyong at nag-online business ng mga second hand na bag at damit. Matagal na rin po ako nakikinig sa inyong programang Barangay Love Stories. Nakaka-inspire kasi talaga ang mga kwento na ibinabahagi ninyo sa araw-araw. At gusto ko rin na maging isang inspirasyon sa karamihan itong sulat na ibabahagi ko sa inyo sa ngayon. Wala na akong nakagis ng tatay, Papa Dudut. Ang alam ko ay namatay siya dahil sa stroke noong ipinagbubuntis pa lamang ako ni nanay. Kaya mag-isa na lamang si nanay na kasama ko sa buhay. Kaya lang sa ilang taon na kasama ko siya, kailanman ay hindi ako nakaramdam ng pagmamahal mula sa kanya. Mula pagkabata ko hanggang sa maging dalaga ko, palaging sigaw at mura ang naririnig ko mula sa kanya. Minsan nga ay hindi ko maintindihan kung bakit ganon siya sa akin. Hindi ko maintindihan kung bakit parang
ni katiting na pangunawa at pagmamahal ay wala siya sa akin, Papa Dudut. Nay? Nay, gising na po ba kayo? Nay? Ano ba yun, Shane? Ang aga-aga mo namang kumatok sa kwarto ko. Papasok na po kasi ako sa school. Eh di umalis ka na. Bakit kailangan mo pang istorbohin yung pagtulog ko? Nay, Ano ba kasi yon? Sabihin mo na lang na makabalik na ako sa pagtulog ko. hihingi po sana ako ng baon. Ay naku, wala akong pera. Huwag ka na munang pumasok. Sige na, magpalit ka na lang ng pambahay at huwag mo na akong abalahin. Ay, Oh, teka Nay, sandali lang po. ano na naman ba yun? Hindi po kasi ako pwedeng hindi pumasok ngayon. May exam po kasi kami sa isang major subject namin eh. Eh anong gagawin ko? Wala akong maibibigay na pera sa'yo. Nay, kahit po sana pamasahin na lang po. Hindi ka ba marunong makaintindi? Wala nga akong pera, kaya wala akong maiaabot sa'yo. Umalis ka na nga dito sa kwarto ko. Sinisira mo lang yung umaga ko eh. Nay, kailangan ko po talagang pumasok. Babagsak po ako kapag hindi po ako nakapag-take ng exam namin. Eh kung palad ko naman ang bumagsak dyan sa pisngi mo nang maintindihan mong wala nga akong pera. Ano bang akala mo sa akin? Bangko na anumang oras pwedeng magluwa ng pera sa'yo? Hindi naman po sa ganun. Eh bakit nangungulit ka pa dyan? Kasi po, hindi po talaga ako pwedeng hindi pumasok ngayon eh. Midterm exam na po namin mamaya. Mahahatak po pababa lahat ng grades ko sa SEM na to pag hindi po ako nakapag-exam. O eh ano nga gagawin ko? Wala akong maiaabot sa'yo, ubos na yung pera ko. Di po ba araw po ng sweldo nyo kahapon? Oo nga, pero naubos ko na rin sa Tong Eats kahapon. Pasalamat ka nga nadalhan pa kita ng hapunan kagabi. Tapos hahanapan mo pa ako ng pera ngayon? At saka bakit ba nagpupumilit ka pang pumasok? Eh mag-aasawa ka lang din naman. Nay, hindi po ako mag-aasawa hanggat hindi ako nakakapagtapos ng pag-aaral. Sus! Sinabi ko rin yan noon. O ay nasan ako ngayon? Nang dahil sa'yo, hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral ko at patapon na ang buhay ko. Kaya wag nang ipilit yung pag-aaral na yan. Dahil sigurado ako na hindi ka rin naman makapagtatapos. Mag-aasawa at magkakaanak ka rin ng maaga kagaya ko. Hindi ko po gagawin yun, Nay. Kaya nga po pinipilit kong igapang ang pag-aaral ko dahil gusto ko po talaga makapagtapos ng kolehiyo. Palagi ko pong minemaintain na mataas ang grades ko para hindi po mawala sa akin yung scholarship ko. O ngayon, sinusumbat mo sa akin yung ginagawa mo. Sino bang pumilit sa'yo na magpatuloy ka dyan sa lintik na kolehiyo na yan? Di ba ikaw lang din naman? Tapos ngayon pahihirapan mo ko. Para rin naman po sa inyo itong ginagawa ko, Nay. Kapag nakapagtapos po ako ng pag-aaral, makakahanap po ako ng maayos na trabaho. At kapag nangyari po yun, mas magiging magaan na po ang buhay natin. Pwede ba, Shane? Itigil mo na nga yung mga panaginip mo na yan. Masyado ka ng ambisyosa. Sigurado naman ako na hindi mangyayari alinman dyan sa mga sinabi mo. Malis ka na nga. Isa pang pangungulit mo sa akin, babagsak na talaga tong palad ko dyan sa pagmumukha mo. Nang magising ka sa pagiging ambisyosa mo. Alis na! Papadudot nang makagraduate ako ng high school ay gusto na talaga ni nanay na pahintuin ako sa pag-aaral. Ang sabi niya kasi ay ayos na raw yon at pwede na raw ako maghanap ng trabaho. Pero hindi ako pumayag. Kaya naman ako mismo ang gumawa ng paraan para makapagkolehiyo ako. Nakakuha ko ng financial assistance sa munisipyo at Kapitolyo. Tapos ay naipasa ko rin ang entrance exam para magkaroon ako ng scholarship. Kaya lang hindi sasapat ang mga yon para magtuloy-tuloy ang pag-aaral ko. Kailangan ko pa rin humingi ng allowance kay Nanay Papadudut para may pamasahe ako papasok ng university. Paminsan-minsan binibigyan niya ako ng may kasamang sermon pero madalas ay wala siyang inaabot sa akin na kahit magkano. Mabuti na lamang ng araw na yon, Papadudut.
May kapitbahay kami na nautangan ko ng pamasahe para makapasok ako at makapag-take ng exam. Hindi rin ako masyadong nakapag-concentrate noon pero ginawa ko ang lahat, Papa Dudut, para maipasa ang exam na yon. Pangarap ko kasi talagang makapagtapos. Ang nasa isip ko noon ay baka sakaling bumait si nanay sa akin kapag napatunayan ko sa kanya na kaya kong magtapos ng kolehiyo. Baka mas maging maayos ang pakikitungo niya sa oras na gumaan na ang buhay namin nang dahil sa akin, Papa Dudut. Shane, nandito ka lang pala sa labas ng gym. Kanina pa kita hinahanap. Sorry ha, hindi na ako nakareply sa text mo. Wala na rin kasi akong load eh. Okay lang. Mabuti pala naisipan kong dumaan dito. Pumunta kasi ako sa kantin kanina. Akala ko doon ka magla-lunch kasi alam ko na wala kang klase ng ganitong oras. Tapos na akong kumain. Kaya dito na ako dumiretso para mag-review para sa susunod na subject ko. Oh? Di ba parang halos kakatapos lang ng huling klase mo? Ang bilis mo naman kumain. Oo, binilisan ko talaga kasi ang daming tao dun sa kantin kanina eh. Ay, ganun ba? Sayang naman. Bumili pa naman ako ng 2 hotdog sandwich. Kainin mo na lang pareho. Busog na ako eh. Sigurado ka? Oo, okay na ako sa kinain ko sa kantin kanina. Oh, kala ko ba busog ka na? Pero bakit parang iba yata sinasabi ng sikmura mo? Ha? Hindi ko sikmura yun ah. Busog na talaga ako kaya wag mo na akong alalahanin, TJ. To naman, nahiya pa sa akin. Hindi mo naman kailangang itanggi na gutom ka talaga. Oh, kunin mo na tong isang hotdog sandwich tsaka tong bottled water ko. Ay, sige na nga. Kukunin ko na to kasi ang totoo, wala pa akong kahit na anong kinain mula nung umalis ako sa bahay namin kaninang umaga. Hala, bakit di mo naman agad sinabi? Eto, sa'yo na lang din tong isang hotdog sandwich ko. Naku, okay na sa akin tong isa. Salamat talaga ha. Alam mo, muntik na nga rin akong hindi makapasok kanina eh. Buti nakautang ako ng pamasahe sa kapitbahay namin. Hindi ka na naman ba binigyan ng allowance sa nanay mo? Oo, hindi nga. Muntik niya pa akong masaktan kanina dahil sa pangungulit ko sa kanya na bigyan ako kahit pamasahe lang. Kaya lang wala naman ako napala eh. Puro sigaw at mura lang ang binigay niya sa akin. Baka mainit lang ang ulo ng nanay mo kanina. Ay nako, palagi namang mainit ang ulo niya kapag nakikita niya ako. Ni minsan nga, hindi ko pa siya nakitang ngumiti sa akin eh. Para bang marinig lang niya yung boses ko, sira na kaagad yung araw niya. Huwag mong sabihin yan kasi alam mo namang hindi totoo yan. Ay, yan nga rin sana yung gusto kong isipin eh. Na mali lahat ng tumatakbo sa isip ko. Na mahal talaga ako ng nanay ko. Kaya lang ang hirap, TJ eh. Ang hirap paniwalain ang sarili ko na mahal talaga ako ng nanay ko. Hindi ko na nga naiintindihan tong nangyayari sa buhay ko eh. Hindi ko maisip kung ano ba yung kasalanan na nagawa ko sa kanya para ganituhin niya ako. Kasalanan ko ba talaga na maging anak niya ako? Uy, sige, iiyak mo lang yan. Alam ko na kahit paano, gagaan ang loob mo kapag naiyak mo ang bigat dyan sa dibdib mo. Sana nga mawala na yung bigat na nararamdaman ko. Pero sa araw-araw na pinaparamdam ni nanay na kinamumuhian niya ako, mas lalo lang bumibigat sa akin lahat eh. Mas lalo lang ako nasasaktan. Wala na nga akong tatay. Tapos kasama ko nga yung nanay ko pero ni minsan, hindi ko naman naramdaman na minahal niya ako bilang anak niya. Papadudot mula nang magkaisip ako ay hindi na maganda ang pakikitungo sa akin ni nanay. Palagi niya akong sinisigawan at pinapagalitan. Minsan nga nakakasawa na yon pero tinanggap ko pa rin. Dahil wala naman akong pagpipilian at dahil mahal ko rin talaga ang nanay ko. Sino ba namang anak ang hindi magmamahal sa nanay niya? Parang wala naman, hindi ba? Kaya kahit na hindi nasusuklian ang pagmamahal ko ay ayos lang basta kasama ko si nanay.
Sa malupit na mundong kinalakhan ko sa piling ni nanay ay si TJ ang naging kaibigan at karamay ko, Papa Dudut. Magkaklase kami noong nasa high school at naging malapit na magkaibigan. Malapit lang din kasi sa bahay namin ang bahay nila. Tumagal ang friendship na yon hanggang college dahil pareho kaming scholar sa university. Hindi rin kasi magaan ang buhay nila kaya kailangan niya ring pagsikapan na makapag-aral sa kolehiyo. At dahil pareho kami halos na nakaka-relate sa maraming bagay, mas lalo tuloy kaming naging malapit sa isa't isa, Papa Dudut. Papa Dudut, habang tumatagal ay mas lalong nagiging malupit ang pagtrato sa akin ni nanay, para bang mas lumalaki pa nga ang galit niya sa akin. Kaya naman mas nahihirapan ako na pakisamahan siya. Dumarating pa sa point na nasasaktan na niya ako ng pisikal. Nasasampal niya ako. Inahagisa ng mga matitigas na bagay kapag nalalasing siya at palagi niya akong kinukumbinse na huminto na lamang sa pag-aaral. Pero syempre hindi ako pumayag, Papa Dudut. Alam ko na ang pagtatapos ko sa kolehiyo ang pwedeng makapag-ahon sa amin sa hirap at pwedeng maging daan para mapalapit ako kay nanay. Papa Dudut, sa mga mabibigat na oras na pinagdaraanan ko ay si TJ ang naging kausap at sandalan ko. Palagi siyang nasa tabi ko para kahit papaano ay pagaanin ang loob ko. Kahit kailan. Hindi ko siya naringgan ng masamang salita na tungkol kay nanay. Sinasabi niya lang sa akin na intindihin ko si nanay at sigurado siya na darating ang panahon na mararamdaman ko rin ang pagmamahal nito. Nang dahil doon, Papa Dudut, ay nahulog na ang loob ko kay TJ. At ang pagkakaibigan namin ay nauwi na nga sa pag-iibigan. Ang tagal naman ni TJ. Kanina pa siya nag-text na pupunta na siya rito pero hanggang ngayon wala pa rin siya. Kinakabahan na tuloy ako eh. Be, Uy, Be! Mabuti naman dumating ka na. sorry hindi ka agad ako nakalis ng bahay kasi nagigib pa ako ng tubig panlaban ni Mama. Okay lang. Upo ka na dito sa tabi ko. Sige. Ano palang meron at bigla ka nakipagkita sa akin ngayon? May gusto sana akong sabihin sa'yo eh. Ano yun? TJ, mahal mo ba ako? Anong klaseng tanong yan, Be? Sagutin mo na lang kasi. Mahal mo ba talaga ako? Seryoso ka ba sa relasyon natin? O baka naman fling lang lahat to para sa'yo? Shane, mahal kita. Sobra. Nasa high school pa lang tayo. May espesyal na ako nararamdaman para sa'yo. Hindi ko lang kaagad sinabi kasi ayoko masira yung pagkakaibigan natin. Pero ngayon na may relasyon na tayo, palagi kong ipaparamdam sa'yo sa lahat ng paraan kung gaano kita kamahal. Oh, bakit ang lalim naman ng buntong hininga mo? Sabihin mo na kasi kung ano yung gusto mong sabihin sa akin para… Buntis ako. Ha? Ang sabi ko, buntis ako. Sigurado ka ba? Oo. Kasi nakadalawang pregnancy test kit na ako eh. Parehong positive yung lumabas. Pero isang beses lang naman natin ginawa yun, di ba? Isang beses lang may nangyari sa ating dalawa. TJ, kahit 1 o 10 beses man na may mangyari sa atin, alam mo na posibleng mabuntis ako. Kasi ginawa pa rin natin yun. Ikaw naman kasi, bakit kinulit mo pa ako nung araw na yun eh? Hindi ko alam na mabubuntis ka kaagad. Ipapalaglag ko na lang tong bata. Anong sabi mo? Kailangan ba talaga na ulitin ko lahat ng sinasabi ko? Hindi naman. Pero alam mo na napakalaking kasalanan ng gusto mong gawin. Mas magiging kasalanan ko, isisilang ko siya sa mundo pero hindi ko naman siya mabibigyan ng maayos na buhay. Hindi ko nga naramdaman kung paano magkaroon ng nanay eh. Kaya paano ako magpapakananay sa batang nasa tiyan ko ngayon? Mas mabuti pa na mawala na lang siya kaysa maranasan pa niya yung hirap na dinanas ko. Hindi ako papayag. Nakapag-desisyon na ako, TJ. Wala ka nang magagawa. Anak ko rin yan. Kaya hindi ko hayaan na gawan mo siya ng masama. Pananagutan ko ang anak natin, Shane. Totoo ba yung sinabi mo? Oo naman. Hindi ako duwag para iwanan ka sa ganyang sitwasyon. Mahal kita. Kayo nang magiging anak natin.
Hindi ko hahayaan na may mangyaring masama sa inyong dalawa. Pangako, gagawin ko ang lahat para maging mabuting partner at tatay ako sa inyo ng magiging baby natin. Papadudot, hindi ako makapaniwala sa sinabi ni TJ noon. Akala ko talaga kapag nalaman niya ang tungkol sa pagbubuntis ko, hindi niya ako pananagutan. Akala ko ay hindi siya ganon kaseryoso sa relasyon namin. Pero siguro kung minalas ako sa nanay, sinuwerte naman ako sa karelasyon ko. Dahil mula sa pagiging isang mabuting kaibigan, sa kanya ko rin naramdaman ang totoong pagmamahal sa kauna-unahang pagkakataon. Kaya nga nakuha niya kaagad ang tiwala ko, lalo na nang maging kami na. Dahilan para maibigay ko sa kanya ang sarili ko at makabuo kami ng bata sa sinapupunan ko. Papadudot, alam ko naman na mali rin talaga ang ginawa namin ni TJ. Yung may mangyari sa amin kahit pareho pa kaming nag-aaral noon. Pero nandun na kami sa sitwasyon na yon at hindi na namin mababago pa. Kaya nga nasa isipan ko talaga para maitama ang lahat ay ipalaglag na lamang ang batang nasa sinapupunan ko, na labis namang tinutula ng boyfriend ko. Sobrang mali rin talaga ang bagay na yon na naisip ko. Pero hindi ko na kasi talaga alam ang gagawin ko noon. Mabuti na lamang at buo ang loob ni TJ na panagutan ang ipinagbubuntis ko, Papadudot. Be, mag-juice ka muna Salamat. Ayos ka lang ba? Oo naman, syempre. Ikaw ba, be? Ang totoo, hindi masyado eh. Kinakabahan ka ba? Hindi. Mas lamang yung takot na nararamdaman ko ngayon. Kasi sigurado ako na sobrang magagalit si nanay sa akin eh. Huwag kang mag-alala. Ano man ang mangyari, hindi kita iiwan. Kaya nga nandito ako ngayon sa bahay nyo para harapin ang nanay mo at patunayan sa'yo na hindi ko tatakasan ang responsibilidad ko. Salamat talaga, Be ha. Hindi pa rin ako makapaniwala na pananagutan mo tong pinagbubuntis ko. Anak natin ang baby na nandyan. Kaya hindi ko siya tatakasan. Ay, pauwi na rin siguro si nanay. Baka mamaya nandito na rin yun. Ay, Be, nandyan na si nanay. May nagbukas na ng gate sa labas eh. Sige. Handa na akong kausapin siya. Ay, buhisit na araw to. Aga na ubos sa toong its ng pera ko ah. Oh, nandito ka pala TJ. Magandang hapon po, tita. Walang maganda sa hapon dahil natalo lahat ng pera ko sa toong its kanina. Ba't ka ba nandito? Gusto ko po sana kayong kausapin. Tungkol naman saan? Alam mo, kung balak mong ligawan niyang si Shane, hindi mo na kailangang magpaalam sa akin. Kasi wala rin naman akong pakialam. O siya, bahala na kayo sa mga buhay niyo. Gusto ko na magpahinga sa kwarto. Nay, sandali lang po. Ano ba kasi yon? May gusto po kasi kaming sabihin ni TJ. Alam mo ikaw, lalo mo lang binibuisit yung araw ko eh. Huwag mong sabihin buntis ka at yun ang gusto niyong sabihin sa akin ngayon. Ay, tinamaan kayo ng lintik. Buntis ka nga, Shane. Umami ka sa akin. Ano? Nay, sorry po. Hayop kang bata ka? Kinukulit-kulit mo pa akong payagang ka mag-college? Tapos magpapabuntis ka lang din naman pala? Kahit kailan talaga wala kang naidulot na maganda sa buhay ka! Dapat sa'yo, kinakalbo! Napakalandi mo! Napakalandi mo, bata ka! Baka po kumapano anak namin! Tama na po! Kumalama lang po kayo, tita! Isa ka pa! Akala ko kaibigan ka lang ng anak ko? Tapos bubuntisin mo lang pala siya? Alam nyo, mabuti pa lumayas na kayo dito sa bahay ko! Layas! Halika rito! Lumayas ka! Dahan naman po! Hirap na nga kung buhayin ka! Tita! Tapos magdadagdag ka pa ng palamunin! Iba rin talagang takbo ng utak mo, no? Umalis ka na dito bago pa kita makalbot makalanggan palabas ng bahay na to! At ito ang tatandaan mo, ha? Kahit kailan
Ayoko nang makita yung pagmumukha mo! Huwag na huwag kang magpapakita sa akin! Kati-kati mong bata ka? Sana talaga! Noon pa lang namatay ka na! Papadudot, ayoko talagang umalis ng bahay noon. Hindi dahil sa takot ako na mamuhay kasama si TJ, kung hindi dahil ayokong mapalayo kay nanay. Ayokong mapahiwalay ako sa kanya at magkaroon ng dahilan para mas magalit siya sa akin. Pero sa lakas ng pagsampal niya sa pisngi ko at pagsabunod sa buhok ko, ramdam ko ang matinding galit niya sa akin noon. Yung galit na parang kahit kailan ay hindi na mawawala pa. Lalo na nang ihagis niya palabas ng bahay ang mga damit at iba pang gamit ko. Kasunod ang pagmumura niya at ibang masasakit na salita. Doon ako kinumbinsi ni TJ na umalis na sa bahay ni Nanay Papadudut. Tinulungan niya ako na kunin at bitbitin ang mga inihagis ni Nanay na gamit ko. Sobrang bigat sa loob ko habang inihahakbang ko ang mga paa ko palayo sa bahay na yon. Para bang may mabigat na bakal na nakakabit sa binti ko habang naglalakad. At ng mga oras na yun ay pinilit ko ang sarili ko na magpakatatag para kay TJ at sa magiging anak namin, Papa Dudut. Papa Dudut, tumira kami ng 1 buwan sa bahay ni na TJ kasama ang nanay at kapatid niya. Mabait naman ang pamilya niya, kaya lang ay may mga oras na hindi ako masyadong nakakapagpahinga ng maayos. Maliit lang kasi ang kwarto kung nasaan kami ni TJ at kasama namin doon ang 3 niyang nakababatang kapatid. Palagi ring tipid ang mga pagkain na kailangang pagkasyahin sa aming lahat. Hindi ako nagreklamo noon dahil alam ko na hindi lang naman ako ang nahihirapan, kung hindi pati na rin ang partner ko. Hanggang sa may nag-alok kay TJ na ipasada ang tricycle ng tito niya. At nang makaipon kami ng sapat na pera ay umupa na kami ng maliit na bahay, Papa Dudut. Hindi pala talaga madali ang mamuhay nang wala ng ibang tao na inaasahan. Ang dami naming inisip noon kasama na ang gastusin sa bahay at mga vitamins na kailangan sa pagbubuntis ko. Mabuti na lamang at may libreng check-up sa center sa barangay namin na nakapagpatipid sa amin. Para na kaming totoong mag-asawa noon, Papa Dudut. Kaya dapat ay palagi kami nagtutulungan sa lahat ng oras. Be, eto na yung pares at balot natin. Ayan! Sa wakas! Namiss ko talagang kumain yan. Eto na yung para sa'yo. Pinadagdagan ko pa talaga ng laman yung pares mo. Thank you, be. Amoy pa lang, natatakam na ako. Sigurado ka ba na ayos lang sa'yo na dito tayo sa may paresan kumain ngayon? Oo naman. Bakit mo naman natanong? Wala lang. Baka lang gusto mo kasi na makatipid tayo kaya sinabi mo na dito na lang tayo kumain. Ano ka ba? Matagal ko na talagang gustong kumain ng pares at balot. At sigurado ko na ito rin ang gustong kainin ng baby natin ngayon. Paano mo naman nasabi? Paano kasi 'di ba ang sabi nila, kung ano raw yung gustong kainin ng nanay na nagbubuntis, yun din daw yung gustong kainin ng baby na nasa sinapupunan niya. Kaya sigurado ako na pareho kami ng gustong pagkain ni baby. Ganun pala yun? Ngayon ko lang nalaman yun ah. Narinig ko lang din yun sa center na pinagpapacheck-upan ko. Pero be, thank you ah. Para saan? Sa pagdala ko sa'yo dito sa paresan? Oo, kasama na yun. Nagulat nga ako nung niyaya mo kung kumain ngayon sa labas eh. Hindi na kasi natin masyadong nagagawa to. Tsaka may extra naman akong pera kaya niyaya kita mag-date tayong dalawa ngayon. Kahit na dito lang. Alam mo, ang swerte ko talaga sa'yo, be. Kaya thank you talaga ha. Thank you kasi hindi mo kami pinababayaan ng magiging anak natin. Mahal kita, pati na rin ang baby natin. Kaya gagawin ko ang lahat para maiparamdam ko sa inyo ang pagmamahal na yon. Ayun nga lang, pagpasensyahan nyo na lang muna sana kung ano lang yung kaya kong ibigay sa ngayon. Be, lahat ng ginagawa mo para sa amin ni baby, sobrang pinagpapasalamat ko na yon. Nag-uumpisa pa lang naman kasi tayo, kaya marami pa tayong pagsubok na pagdadaanan sa buhay. Alam mo,
Na-realize ko na hindi pala talaga madali ang bumuo ng pamilya. Tama ka dyan, be. Pero alam mo, wala akong pinagsisisihan sa nangyari sa ating dalawa. Lalo na dito sa baby na nasa tiyan ko. Aaminin ko na natakot talaga ako nung umpisa. Pero ngayon nakasama na kita at saka malapit na akong manganak. Wala na akong ibang nararamdaman kundi puro saya na lang. Oh, bakit parang naluluha ka na, be? Hindi ah. Hindi raw. Pero malapit nang tumuloy ang uhog mo. Sira. Natutuwa lang naman ako kasi sa dinami-dami ng lalaki sa mundong to, ikaw pa talagang binigay ng Diyos sa akin. Bakit? Ayaw mo ba? Siyempre gusto ko. Sakto nga eh. Kasi kung anong lungkot ang buhay na kinalakihan ko, ginawa naman ng Diyos na makulay tsaka masaya yon mula nung makilala kita. Shane, alam ko na hindi talaga madali yung mga pinagdaanan mo. Natin. At hindi rin kita mabibigyan kaagad na magaan na buhay. Pero ang pangako ko na panghabang buhay na pagmamahal, ang kahit kailan, hindi magbabago. Asahan mo yan, Shane. Papadudot na pagtanto ko noon na ang pagsasama na walang masyadong sapat na paghahanda ay mahirap talagang pagdaanan. Lalo na nga at pareho kaming walang ibang tao na inaasahan ni TJ. Siya at ako na lamang ang pwedeng magtulungan ng mga panahon na yon. Paminsan-minsan naman ay nag-aabot pa rin ng pera si TJ sa pamilya niya. Pero ang nanay na niya ang tumatanggi sa tulong na ibinibigay niya. Alam kasi ng mama ni TJ na pareho kaming hindi handa sa responsibilidad na pagkakaroon ng isang anak pero pilit naming kinakaya. Mas gusto ng mama niya na mag-focus na lang si TJ sa akin at sa magiging anak namin. Papadudot ng maisilang ko ang anak namin ni TJ ay walang kapantay na kaligayahan ang naramdaman ko. Wala na talaga akong mahihiling ng mga panahon na yon. Lalo na noong maisilang kong malusog ang baby namin. Araw-araw akong nagpapasalamat sa Diyos kasi binigay niya sa akin si TJ at ang baby namin. Ang buong akala ko noon ay panghabang buhay na. Ang kaligayahan ng pagsasama namin ni TJ pero hindi pala. Dahil wala pang isang taon ng baby ko nang mamatay si TJ dahil sumalpok sa isang truck ang pinapasada niyang tricycle. Nanagot naman ang truck driver sa nangyaring aksidente at nagbayad para sa pampalibing ni TJ. Kaya hindi na ako nagsampa pa ng kaso sa kanya. Mula noon ay mag-isa ko nang tinaguyod ang buhay ng anak ko, Papa Dudut. Sobrang hirap ng naging buhay ko doon pero pinilit kong kinaya ang lahat. Hanggang sa magkasakit ang anak ko na kaagad kong dinala sa ospital. Nagkaroon siya ng diarrhea at pabalik-balik na lagnat. Kapos na ako noon sa pera at napakaraming gamot ang kailangang bilhin para sa kanya. Doon na ako naglakas ng loob na umuwi ng bahay ni nanay at humingi ng tulong sa kanya, Papa Dudut. Nay? Ano ginagawa mo dito? Hindi ba ang sabi ko, ayoko nang makita yung pagbumuka mo. Nay, kailangan ko po ang tulong niyo. Naku, ayan na nga bang sinasabi ko? Pupunta ka lang talaga dito kapag kailangan mo ng tulong. Tungkol sa pera yan ano? Sa akin ka pa talaga humingi. Wala kang mapapala dahil wala akong pera. Parang awa niyo na po. May sakit po kasi ang baby ko. Kailangan ko po talaga ng pera ngayon, Nay. Tama nga ako. Pumunta ka lang dito sa bahay ko dahil kailangan mo ng pera. Hindi lang po basta perang kailangan ko, Nay. At hindi po to para sa sarili ko. Para po to sa anak ko. Sa apo po ninyo. Nasa ospital po siya ngayon. Sa wala nga akong pera dito eh. Anong gusto mong iabot ko sa'yo? Gusto mo bang wakwakin ko tong tiyan ko at dukutin ko yung isang kidney ko? Benta mo para magkaroon ka ng pera. Ikaw talaga, Shane. Noon pa man, napakahirap mo umintinding bobo ka eh. Umalis ka na. Wala ka talagang mapapala sa akin. Bakit mo ba ang tigas-tigas ninyo? Hoy! Huwag mo ako sinisigaw-sigawan. Baka nakakalimutan mong nandito ka sa bahay kung leche ka. Gusto ko lang naman pong malaman ang dahilan kung bakit ganyan kayo sa akin eh.
Buong buhay ko, wala na akong ibang naramdaman sa inyo kung hindi pagmamalapit lang. Tumahimik ka! Dami mong sinasabi? Kung talagang puro pagmamalupit lang ang pinaranas ko sa'yo, matagal ka na dapat patay. Kung tutuusin, napakalaki nga ng utang na loob mo sa akin eh. Kasi kahit hirap na ako, binuhay pa rin kita. Sana nga matagal nyo na lang akong pinatay. Kasi ang hirap mabuhay na may kasama akong tao na tinatawag kong nanay. Pero ni minsan naman, hindi nagpakananay sa akin. Bakit po ba galit na galit kayo sa akin? Ano po ba yung kasalanan ko sa inyo para ganituhin ninyo ako? Anak niyo naman po ako, di ba? Pero bakit hindi ko naramdaman na tinuring niyo akong anak? At mas lalong hindi ko naramdaman na naging nanay ko kayo! Kasi nasasaktan ako sa tuwing maiisip ko na bakit ang asawa ko ba ang kailangan mawala at hindi na lang ikaw. Bakit kailangan ko maranasan ang hirap na pagiging ina na wala man lang tumutulong sa akin na kahit sino? Galit kayo sa akin kasi ako kasama niyo imbes na si tatay? Oo! Ikaw ang bunga ng kahayop pag ginawa sa akin ng lolo mo! Ano pong ibig niyong sabihin, Nay? Pinagsamantalahan ako ng sarili kong ama. At ikaw ang naging bunga ng ginawa niya sa akin. At mula nang ikaw lang ang makasama ko, puro pahirap na sa buhay ang nararanasan ko. Pero ginawa ko naman po ang lahat para hindi ako maging pabigat sa inyo. Alam ko po na hindi talaga madali ang magpalaki ng anak, lalo na kung wala na tayong ibang tao na maaasahan. Pero hindi po yun dahilan para tanggalan ninyo ako ng karapatan na magkaroon ng isang nanay. Nasasabi mo lang yan dahil hindi mo alam ang hirap na pinagdaanan ko. Hindi mo alam kung gaano ako nahirapan ang buhayin ka. Siguro nga po nung una hindi ko talaga alam. Pero ngayon nag-iisa na lang po ako na binubuhay ang anak ko. Sigurado ako na alam ko na po yung nararamdaman ninyo. Ramdam na ramdam ko po yung hirap at saka sakit na nandiyan sa puso ninyo. Pero hindi ako gagaya sa inyo, Nay. Hindi ko aalis na ng karapatan ng anak ko na magkaroon ng nanay pagkatapos niyang mawala ng tatay. Gagawin ko ang lahat para maiparamdam sa kanya na kahit ako na lang ang kasama niya, hindi mawawala yung pagmamahal ko para sa kanya. Ipaparanas ko sa baby ko yung pagmamahal na kahit kailan hindi ko naranasan mula sa inyo. Papadudot, akala ko ay pagkamatay lang ni TJ ang nagtula kay nanay para maging isang malupit na ina sa akin, pero hindi pala. Dahil hindi kaagad natapos doon ang pagtatalo at sumbatan naming dalawa. Hanggang sa ikwento na nga ni nanay na hindi pala talaga ako anak ng lalaking napangasawa niya. Anak ako ng ama ni nanay na nagsamantala sa kanya noon. Nobyo niya raw si tatay nang mabuntis siya ni lolo ko. Doon na raw sila nag-decide ni tatay na magtanan at panagutan ang pinagbubuntis ni nanay. Kahit na hindi niya ako totoong anak. Plano na raw kasi ni nanay na ipalaglag talaga ako, pero si tatay lang ang pumigil sa kanya. Nagtana na nga noon si tatay at nanay at lumayo sa lugar ni na Lolo Papadudut. Pero nakarating pa rin sa kanila na namatay ng mag-isa sa bahay si Lolo dahil sa atake sa puso. At bago pa ako maipanganak ay si tatay naman ang namatay, dahilan para muling maramdaman ni nanay ang hirap ng nag-iisa sa buhay. Yun daw ang naging dahilan kung bakit ni minsan ay hindi siya naging masaya na kasama niya ako. Dahil naisip niya raw na sana hindi niya na lang ako binuhay at baka raw mas masaya pa ang pagsasama nila hanggang ngayon ni tatay kung eto raw ang nabuhay at hindi ako papadudot. Grabe ang mga nalaman ko noon, papadudot. Hindi ko alam na bunga pala ako ng pagkakasala. Kaya pala ganoon na lamang din ang galit sa akin ni nanay, kasi sa akin niya binunto ng galit na para kay lolo na nagsamantala sa kanya. Pero wala naman akong kasalanan. Hindi ko ginusto na mabuhay sa mundong ito at maging anak niya.
Hindi ko ginusto na mabuhay ng walang nararamdamang pagmamahal mula sa nanay na kinalakhan ko. Pagmamahal lang mula sa kanya ang gabi-gabi na ipinagdarasal ko na sana ay maranasan ko. Pero kailanman ay hindi nangyari noon. Papadudot, pagkatapos kong makipagtalo kay nanay ay dumiretso ako sa bahay ng pinsan kong si Tina. Anak siya ng pinsan ni mama at naging schoolmate ko noong high school. Sa kanya ako humingi ng tulong at sa awa ng Diyos ay tinulungan naman niya ako pagdating sa mga gastusin para sa anak ko. Malapit din ako sa pinsan ko na yon at siya ang palaging tumutulong sa akin noong nag-aaral pa ako. Kaya labis ako nagpasalamat sa kanya kasi hindi siya napagod na tulungan ako, Papa Dudut. Nandito ka lang pala sa kantin. Oo, kasi hinatid muna ng nurse si baby sa ward para mas makatulog siya ng maayos. Ikaw ba nagpahinga ka na? Halos 3 araw ka na rin walang maayos na tulog, Shane. Nakakaidlip naman ako kahit papano. Pero iba pa rin ang may sapat na pahinga kasi baka mamaya ikaw naman ang magkasakit. Ayos lang ako, Tina. Huwag mo ko masyadong alalahanin. Ay nako, bago mo pa tuluyang mapabayaan ang sarili mo, kailangan mapaalalahanan na kita. Mahirap na kasi baka ikaw naman ang maospital. Kawawa naman ang baby mo kapag nangyari yon. Ito oh, may tinapay pala ako rito, kumain ka muna. Sige, salamat. Shane, alam ko na mabigat talaga ang pinagdadaanan mo ngayon. Kamamatay lang halos ni TJ tapos bigla naman nagkasakit ang anak mo. Hindi ko na nga minsan maintindihan, Tina eh. Bakit kailangan na magsunod-sunod tong mga problema na dumarating sa buhay ko? May dahilan na mga mabibigat na pangyayari sa buhay natin. May oras lang talaga na mahirap intindihin, pero sigurado ako na malalampasan mo rin lahat yan. Kailan kaya matatapos ang mga pagsubok na to? Minsan, naiisip ko na siguro kung nakaramdam lang ako ng totoong pagmamahal mula sa nanay ko, hindi magiging ganito kabigat sa akin ang lahat eh. Dahil alam ko na may nanay ako na maaasahan anumang oras na nangihina ako. Sa totoo lang, nagulat din ako sa sinabi mo sa akin kahapon tungkol sa lolo mo. Kaya hindi rin talaga siguro naging madali ang buhay noon para sa nanay mo. Pero hindi ko na makasalanan kung ako yung naging bunga ng masamang ginawa sa kanya ng ibang tao, 'di ba? Hindi ko naman pinili na maging anak niya. Kaya bakit sa akin niya ibubunto ng lahat ng galit niya? May mga bagay tayong hindi naiintindihan dahil hindi natin pinagdaanan yung hirap na naranasan ng ibang tao. Hindi lang si nanay ang nahirapan dito. Pati rin ako. Sobrang nahirapan ako kasi naging anak niya ako. Alam ko na malaki ang galit na nabuo dyan sa puso mo dahil kay tita. Pero sana, wag mo pa ring isara ang puso mo sa posibilidad na magkaayos kayong dalawa. Siya pa rin ang nanay mo, Shane. Nanay na kahit kailan, hindi nagpakananay sa akin. Yun yata ang pangarap ko na kahit kailan din, hindi na matutupad. Yung makaramdam ako ng pagmamahal mula sa nanay ko. Ay, huwag na nga natin siyang pag-usapan. Hindi ko na kasi mapigilan ng sarili ko na maiyak eh. O sige, ikaw ang bahala. Ayoko lang naman kasi na mas lumaki pa ang galit na nararamdaman mo kay tita. Hindi ko alam kung mawawala pa yung galit na yon, lalo na't pinaramdam niya sa akin na wala talaga siyang pakialam sa amin ng anak ko. Isipin mo na lang na may malalim na dahilan si tita. Kaya niya nasabi ang mabibigat na salitang binitawan niya sa'yo. Pero sigurado ako na darating ang panahon na marirealize niya na pamilya niya kayo. Na hindi niya dapat paulit-ulit na pinagtatabo yan. Sana nga, Tina. Sana makita ko ng nanay ko hindi bilang bunga ng masamang ginawa sa kanya, kundi bilang anak niya na nangangailangan ng pagmamahal niya. Papadudot, dahil sobrang gipit na talaga ako noon at naawa na ang pinsang kong si Tina sa kalagayan ko. Kaya patuloy niya akong tinulungan. Doon niya muna ako pinatuloy sa apartment na tinitirhan niya kasama ang baby ko.
Binigyan niya pa ako ng maliit na puhunan para makapagsimula ako ng online business ko ng mga damit at bag. Madali kong naayos sa mga yon dahil nasa bahay lang naman ako madalas. Tapos naasikaso ko pang anak ko habang nagnenegosyo ako. Papadudod pakiramdam ko ay doon na nagsimulang maging mabait sa akin ang panahon dahil nagtuloy-tuloy na kahit paano napagaanin ang buhay ko. Naging maganda kasi ang resulta ng pag-online business ko. Lalo na at maraming kaibigan at kamag-anak ang sumuporta doon. Hanggang sa hindi ko namalayan na may 1 taon na rin pala ang lumipas. 1 taon nang magaan kahit papaano ang buhay ko kasama ang anak ko at si Tina. Ayun nga lang, may bagay pa rin na patuloy na bumabagabag sa loob ko. Yun ay ang nanay ko na halos 1 taon din akong walang naging balita, Papa Dudut. Grabe. Nakaupo rin sa wakas. O ito ang juice oh, uminom ka muna. Ayun, salamat. Kanina pa nga ako nauuhaw eh. Paano ka naman hindi mapapagod at mauuhaw? Non-stop ang pagkilos mo mula nung magsimula ang birthday party ng anak mo. Ang dami rin kasing batang dumating kaya natuwa ako. Uy Tina, thank you nga pala sa inyo ng mama at kapatid mo ha. Sobrang laki na naitulong nyo sa pag-aayos nitong birthday party ni baby. Wala yun. Alam mo naman kung gaano kamahal ni mama ang anak mo. Kita mo nga at ayaw niya pang bitawan hanggang ngayon si baby oh. Sabik na rin daw kasi siya magkaapo kaya bigyan nyo na raw siya. Naku, matagal pa yung magiging apo niya sa amin. Wala pa nga kaming boyfriend pareho ng kapatid ko eh. Ayun lang. Maghanap muna kayo ng mabo-boyfriend ninyo. Ay, pero Tina, salamat talaga ha. Para saan? Nag-thank you ka na kanina. Hindi lang naman para sa birthday party ng baby ko, kundi para sa pagtulong mo sa amin. Kung hindi mo ako tinulungan nung araw na nagkasakit siya, hindi ko talaga alam kung saan kami pupulutin ng baby ko. Thank you talaga kasi palagi kang nandyan para sa aming dalawa. Magpinsan tayo kaya sino ba naman ang magtutulungan kung hindi tayo rin magkakamag-anak? Shane, pwede ba tayong mag-usap? Anong ginagawa niyo dito? Shane, tinext ko si tita at in-invite ko siya rito sa birthday party ng anak mo. O sige, maiwan ko muna kayo ha para makapag-usap kayo ng mama mo. Tita, doon na po muna ako sa loob. May dala nga pala akong regalo para sa apo ko. Pagpasensyahan mo na sana tong nakayanan kong bilhin para sa kanya. At kailan niyo pa siya kinilala na apo niyo? Hindi ako pumunta dito para makipagtalo sa'yo, Shane. Kayo lang naman po ang laging gumagawa ng gulo, di ba? Kayo ang palaging naninigaw, nagmumura at nananakit sa akin. Tapos, bigla na lang kayo magpapakita ngayon dito? Alam ko na malaki yung naging pagkukulang ko sa inyo. Lalo na sa'yo. Pero gusto kong malaman mo na nagsisisi na ako sa naging kasalanan ko. Talaga? Para naman ang hirap pong paniwalaan ang sinasabi niyo ngayon. Shane, ilang taon kong tiniis na hindi ka mahalin dahil palagi kong nakikita sa iyo ang lolo mo. Palagi kong naaalala yung masamang ginawa niya sa akin. Kaya pinilit ko ang sarili ko na kamuhian ka. Hanggang sa mawala ka na nga sa puder ko at mamuhay ako ng mag-isa. Nung 1 taon, inatake ako sa puso. Mag-isa lang ako at walang kasama. Ha? Ano pong sabi niyo? Inatake kayo sa puso? Oo, mabuti na lang at nakita ako ng isang kapitbahay sa may bakuran at kaagad akong nadala sa ospital. At sa ilang araw na nagpapagaling ako doon, naramdaman ko yung matinding lungkot at pangungulila. Doon ko na-realize na nagkamali talaga ako. Naalala ko lahat ng effort na ginawa mo para mapalapit ka lang sa akin. Naalala ko lahat ng ginawa mo para mahalin kita bilang anak ko. Mga effort ko na paulit-ulit yung binasura dahil wala kayong ibang nakikita sa akin kundi puro kamalian ko lang. Shane, maniwala ka sa akin. Minahal naman talaga kita bilang anak ko.
Hindi ko lang talaga maiwasan na masaktan sa tuwing maaalala kong ginawa sa akin ng lolo mo. At naaalala ko lahat yon kapag nakikita kita. Pero mula nang mabigyan ako ng pangalawang pagkakataon na mabuhay, alam ko, oras na para bumawi ako sa iyo. Oras na para bumawi ako sa inyo ng apo ko. Shane, mahal kita bilang anak ko. Sana bigyan mo pa ako ng pagkakataon na magkaayos tayong dalawa. Hindi niyo po alam kung gaano ko katagal na hinintay ang pagkakataon na to. Yung pagkakataon na marinig mula sa inyo na mahal ninyo ako, Nay. Gabi-gabi, pinagdarasal ko na sana dumating yung oras na tawagin niyo rin akong anak at sabihin ninyo kung gaano ninyo ako kamahal. Yun lang po, Nay. Yung nag-iisang pangarap ko sa buhay ko ngayon. Yung makasama kayo at yung makaramdam ng pagmamahal mula sa inyo. Babawi ako sa iyo, anak. Babawi ako sa lahat ng mga naging pagkukulang ko sa iyo. Pangako ko yan. Hindi ka na ulit mag-iisa at mahihirapan. Dahil nandito na si Nanay, hindi na ako aalis sa tabi mo. Papadudot, aaminin ko na sobra ang bigat at galit na nararamdaman ko noon kay Nanay. Hindi naman kasi biro ang lumaki at mabuhay ka ng may kasama kang pamilya. Pero hindi naman pamilya ang turing sa'yo. Ilang taon akong nabuhay nang walang kahit na anong pagmamahal na natatanggap mula sa kanya. Walang pagmamalasakit o pag-aaruga. Tanging galit lang talaga ang nararamdaman ko mula sa sariling nanay ko, na naging dahilan para lumaki ang kinikimkim kong sama ng loob sa kanya. Ganon pa man, papadudot, ng araw na yon ay nag-decide ako na kalimutan ang lahat ng hinanakit ko noon sa kanya. Lalo na nang marinig ko mula sa kanya sa kauna-unahang pagkakataon ng salitang anak at pagmamahal. Hindi madaling kalimutan ang sakit at sugat na ginawa niya sa akin dahil sa ilang taon na pagsasama namin na puro pagkamuhi lang ang pinaramdam niya. Pero handa akong pilitin na paghilumin ang sugat na yon para tuluyan na kaming magkaayos ni Nanay. Yun naman kasi talaga ang matagal ko ng pangarap. Ang maramdaman ng tunay na pagmamahal mula kay Nanay. Papadudot, natapos ang pag-uusap namin ni Nanay na parehong basa ng mga luha ang pisngi namin at sa mahigpit na iyakapan. Mas naiyak si Nanay nang makita at mayakap niya ang anak ko sa kauna-unahang pagkakataon. At nang linggo rin na yon ay lumipat na kami ng tirahan ng anak ko sa bahay ni Nanay. Wala nang paglagyan ang saya noon ng puso ko, papadudot. Dahil tinupad ni Nanay ang pangako niya sa akin na babawi siya sa amin ng nanay ko. Araw-araw niyang pinaparamdam sa amin ang pagmamahal niya. Nagtulungan kami sa mga gastusin at gawaing bahay. Ngayon ay mas malago na ang aking online business at napayos ko rin ang bahay ni Nanay bilang pasasalamat sa kanya. Papadudot, salamat sa pagbibigay oras na mabasa itong sulat ko. Sigurado ako na may aral itong naiwan sa ating mga kabarangay na nakapakinig ng aking kwento. Kahit na hindi naging madali ang buhay ko noong umpisa, ang mahalaga ay pareho naming natutunan ni Nanay na magpatawad at paghilumin ang sugat ng nakaraan. Yun ang naging daan para maiparamdam namin sa bawat isa ang tunay na pagmamahal. Hanggang dito na lang muna ang inyong forever kapuso at kabarangay, Shane. Maraming salamat, Shane, sa pagsulat mo sa programang Barangay Love Stories. Tama ka na malaki talaga ang aral sa buhay na naiwan itong sulat mo sa araw na ito. Sa dinami-rami ng pagsubok na pinagdaanan mo sa buhay mo, kahanga-hanga na nagawa mo yung lampasan kahit halos wala ka ng ibang kinakapitan upang kuna ng lakas.
Kaya naman ngayon ay mas naging matatag ka na, lalo na nang makasama mo na ang nanay mo at maramdaman ang totoong pagmamahal nito. At sa susunod na muli kang panghinaan ng loob ay magdasal ka lamang, Shane. Kung mararamdaman mo man na parang wala kang kakampi, palagi lang nandyan ang Poong May Kapal upang iparamdam ang kanyang presensya at pagmamahal. Mga kapuso, siguro nga hindi lahat ay sineswerte na magkaroon ng mapagmahal na magulang. Pero walang magulang na nanaisin na mapasama ang kanilang mga anak. May oras lang talaga siguro na mahirap silang intindihin dahil sa kanilang mga pinagdadaanan sa buhay. Pero palagi rin sana nating tandaan na hindi tayo mabubuhay sa mundong ito kung hindi dahil sa kanila. Kaya mahalin natin sila sa bawat oras na pwede pa natin silang makasama. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.